sa mga kapwa ko cyclist dyan. So today ay Saturday and magra-ride tayo and gagawin natin yung tinatawag ko na Rizal Loop featuring Dustin. Quick overview pala sa magiging ruta natin for today. So the usual way natin from bahay, pupunta tayo ng Welcome, then E. Rodriguez Avenue, then kakanan tayo ng Gilmore, doon ko i-meet si Dustin, then dire-diretso ng Ortigas hanggang makababa kami ng IPI, tapos dire-diretso lang yun hanggang Cainta Junction, tapos ahon kami ng Tikling, then quick pahinga sa 7-Eleven sa may tapat ng Rizal Provincial Capital. Now I know, yun yung tawag doon. Then pag nakapagpahinga na kami, lulusong kami ng Teresa, then maglulup kami papunta ng saan nga ba to? Morong, then Cardona, then Binangonan, then Angono, tapos Taytay. Then pagdating namin sa Tikling, kakaliwa na kami pa uwi ng Ortigas Avenue. So yun yung magiging ruta na. Ito na naman tayo. Nakakaya sa vlog ko. Walang isdas ko. Mga ilang ano na tayo? Mga ilang ride na tayo na ano, naka-vlog na. Yan yung son. Mga 4 na yata. Hindi ko alam, mga 3 siguro sa'yo. May mabibilang kaya tayo sa taas? Baka meron. Tingin tayo mamaya. Sige, tara. Nakakaya naman. Para bang usog mo. Usog pa. Para bang magka-cramps, boy. Pero at least walang tuko, di ba? Ba't dati ba tinukura mo yan? Oh, sa susunod, kuha na yan. Soft drinks muna para hindi mag-cramps. Ano soft drinks mo, boss? Mountain Dew? 2. Soft drinks muna kami at magkakaroon na yung kasama ko. Lagi ka ba rito, kuya? Ayun, pag sa Tikling kayo, pwede kayong kumain pares dito. Pares yan, no, kuya? Tsaka mami. Mountain Dew. Magkano, boss? Ito na muna.
Saging muna. Ay, conquered. Ay, Concord, kala mo naman inahon mo. Nilusong mo na. We're in Morong. How's the ride so far? Goods. Kung ipitik na yung food. Seryoso ba? Hindi, okay lang. Kaya pa. Pag kumapat siya, kunawapan. Sabihan mo lang, pwede naman tayo mag-rehydrate eh. Kuya, anong ginagawa mo dyan? Natidisgrasya pa tayo pareho. Nagbukol juice lang sila. Rehydrate. Dikit ka ng konti, Das. We are in Morong proper. Kita yung windmill dito eh. Teka. Dun sa part na yan, oh, makikita mo yung windmill dyan. Wait lang. Ah, maulap. Kaya hindi natin makikita. Ang ganda rito kasi patag nasa kanan mo. Tapos sa kaliwang side, sa kanan side mo bundok. So, solid talaga. So nag-stop over muna kami dito sa Case Eatery. Ayan. Kain muna kami. May mga bulalo, kambing, etc. So, tara. Tapos namin kumain, guys. Tinatanong niya kung yun na yung ahon. Yung dito, meron kasing ahon dito sa kaliwang side eh. Pag galing ka ng Morong, medyo konting ahon lang. Sabi niya yun na daw ba yun? Sabi ko hindi pa yun. Meron pa dito, isa may Amaya. Amaya Escapes yun. Eh, tinanong ko siya, nahirapan nga ba boy? Easy. Easy peasy lemon squeezy. Pero nag-share kami dito. Thank you kuya. Yeah, Anong pangalan ng ano to? Eco Fuel. Now back to biyahe tayo para hindi tayo pinatanghali sa Das kanan. De joke lang. Ito na yan.
banayad. Ha! Putok baga. Ha! Haba pa yan? Ha? Haba pa. Wala na, tapos na to. Yun na yun. Sarap. Ah! Grabe pala gradient yan. Nag-8% din. Ah. At this point, medyo pinibilisan ko na talaga yung pacing namin kasi medyo tanghali na ng time na to. Kasi normal, pag ako mag-isa or may kasama ako medyo malakas-lakas pumadyak, eh, nakukuha namin ito ng 11 o'clock na sa bahay namin. Kaya lang at this point, parang tapos kami mag-1:30 na ng hapon. So, medyo late na talaga. Pero good job sa'yo, Dustin. Tapos mo tong ruta natin na ito na walang aberya. For a newbie, sobrang ganda ng personal record for this ride. Kaya ayoko rin na tinatanghali dito sa ruta na to kasi pag medyo tanghali ka na, eh, matatraffic ka na sa bandang Binangonan tsaka Angono. Medyo masikip kasi yung kalsada doon tapos daming tricycle. Anyway, pakita ko yung clips dun sa lugar na yun. Ito, tignan nyo. O, diba ang traffic? Kaya ayoko talaga dito sa lugar na to pag medyo tanghali na dumating. Talagang ang bagal na magiging takbo mo. And worst comes to worst, sobrang ipit na ipit ka sa traffic. So pagkalagpas namin dyan sa bayan ng Binangonan, kasi parang palengke, nag-stop over pa kami sa boundary ng Binangonan and Angono. Nag 7-Eleven pa kami doon para mag-rehydrate tapos kumain ng saging sibas kasi medyo pinapagiging. Pero overall, sobrang okay din yung ride natin. Kaya lang medyo matagal. If nagustuhan nyo pala itong video na to, please make sure to give it a thumbs up. And kung gusto nyo pa makita ng more cycling content related just like this one, make sure to subscribe to my channel. I-ring nyo na rin yung bell para lagi kayong updated kapag meron tayong mga bagong biyahe. Till the next video, guys. Peace.